Kumusta mga kabayan and welcome. Ngayong araw na ito po ay magluluto tayo ng beef caldereta. Siguradong kayo naglaloy na ano? Siya, tara ho. Tayo mag-umpisa na. Samahan niyo ako magluto ng kaldereta. Andito po ang aking ingredients na gagamitin. Ang baka ho, arihay pinalambot ko na kanina. Mayroon din po tayong green bell pepper. Hiniwa ko lang po ari ng katamtamang laki. Mayroon din tayong red bell pepper. Mayroon din po tayong carrots. Hiniwa ko lamang ng katamtamang laki. Onion. Garlic. Tomato paste po ang gamit ko dahil wala akong nabilang dini sa malapit na tindahan. Pero kung may tomato sauce kayo, yun po ang gamitin nyo. Gagamitin tayo dito ng asin, paminta at mantika. Tara po, mag-umpisa na tayo. Magpainit lamang po tayo ng ating kawali. Once na mainit ang ating kawali, magpainit naman tayo ng ating mantika. Once na mainit ang ating mantika, prito naman natin yung ating carrots. Garniho ang ginagawa ko pag ako nagkakaldereta. Inuuna kong iprito ang mga gulay. Hayaan lang po natin maluto ng ilang minuto hanggang sila lumambot yung ating gulay. Okay na po ito. Sunod naman natin yung ating ibang gulay. Ilipat natin sa ating lalagyan. Susunod na po natin yung ating red at saka green bell pepper. Pagsabay natin kasi magkapareho lamang naman sila ng cooking time. Luto lamang natin ito ng ilang minuto hanggang sila lumambot at lumabas yung kanyang mabangong amoy. Ayan, okay na po ito. Ilipat na natin sa ating lalagyan at igisa naman natin yung iba pang sangkap. Painit lang po tayo ng panibagong mantika sa ating kawali. Hindi ka na po yan hinugasan. Ayan po, mainit na ang ating mantika. Igisa natin ang ating sibuyas. Lutuin lamang natin ito hanggang sa lumambot siya at lumabas yung kanyang masarap na lasa. Ayan po, ganyan na ang kulay ng ating sibuyas. Luto na. Sunod natin ang ating bawang. Lutuin din lang po natin yung ating bawang ng ilang minuto lang hanggang sa lumambot. Ayan po, luto na yung ating sibuyas at bawang. Sunod naman natin yung ating karne ng baka. Hayaan lamang natin siyang igisa ng ilang minuto lang hanggang sa lumambot yung ating karne. Takloban lamang po natin. Hayaan natin siyang maluto ng ilang minuto lang. Ayan po, okay na. Malambot na yung ating karne ng baka. Ilagay po natin yung ating tomato paste. Haluin lang natin para mag-combine yung tomato paste sa karne ng baka natin. Tapos, lagay na din po natin yung ating tubig. Ang gamit ko po dito, yung pinagpakuluan ko kanina nung karneng baka para talagang malasang malasa siya. Tatakloban lamang po natin ito. Papakuluin lamang natin ng mga hanggang 20 minutes po para talagang malambot na yung karne ng ating baka. Ayan po, kumukulo na. Malambot na. Pwede na natin ilagay yung ating carrots. Tapos yung ating mga red tsaka green bell pepper. Pagsamasamahin na po natin. Ayan po. Haluin lamang natin ng kaunti. Dahil yung mga gulay naman natin ay luto na, pakuluan lamang natin ito ng ilang minuto lang. Ayan po, okay na, malambot na, at luto na yung ating mga gulay. Titimplahan na po natin siya ng asin, saka ng paminta.
Ayan po, luto na ang ating beef caldereta. Ililipat na po natin ito sa ating lalagyan. Ako ay pagkakasarap na rin. Siguradong kayo naglalaway na ano. Andito na po ang ating beef caldereta. Kung nagustuhan nyo po ito, please like and subscribe para sa mga susunod na mga video. Salamat!